Sige. So, kaniya ko ang ginabutang. So, kaniya ko ang ginabutang first or any kind of tint. So, natong bata ako mag-lipstick ako mama kay. Hanto diri lang, dili niya apilon dire. Tapos ako kay magtan ako maganganga pag. Dili maganda ni apilon na sa kilid. Kabalo mo, story day ani. Ang ako og yung gipalit kay katong isa. Ito mi sa. Amor napalitan ako ni isa murag. Murag isa ka convenience store sa Korea. Ay dili. 5 minutes later. Sa underground na 2 hours later. 2 days later. Subway. Sa Subway. Sa Subway manggod dito sa Korea. Dagan manggod siya. So, palit na ako ang katong isa. Dili ni Mao. And then, nakita ko mama nga lip tint food. So, she thought na ako ato nabili na ako. Well, guess what? Wala. Nabilin sa laing tao. Gibit-bit niya. So, duha na akong tint. Sorry sa katong taong nakabilin sa ihang tint. Ako ang mama ang dahilan ng wala. So, karon ako ni kaning isa ka. Bago ni ako na gatag sa kusyente Revlon. Medyo may pagka maroonish ang ihang pagka red. I don't know. So, apply on your lips. Any cream type lipstick na dili matte. Okay. Ano medyo shimmery. Cream type. use any kind of powder and then magkuha ka gamay lang. Tapos get a brush, a fluffy brush like this. Kada makita na ko sa mga uban na mga tutorials yun, nagbutang pa sila tissue over their lips and then they apply the powder. But for me, I like to put it directly. Make sure na you covered all the area. Hindi kasi tayo put siya kanan, pero at least it would at least dry out. Tapos na, finish pa. Try kita. Ano siya na? So, makita niyo na pa siya mo puti-puti. So, what I like to do again is to get my tint and then go over your lips again. Even if I eat or drink or whatever, careless di ko mo inom o kaon, dili ko anang paresa. Ano mo ana gani? Sakripisyo na ako kung pagkaon kasi sa akong lipstick besh. Hindi po pwede yan. Food is life. Hindi na ako mag-mind sa kung sa kabulingit ko diha or whatever. Kaya dili ko siya mag-smudge. Kay wala po ko kabalungan, pero wala dyan. Get your highlighter. For me, I have this ColourPop. So we're gonna test and prove if this lip would last. Realize na to ni mga first. Ma. Time check, it's already I think 11 p.m. I've been to Paris. I've been to So nibalik na migikan sa mo ang kaon karong gabi, and as you can see, it's still there. Pa siya natanggal. Merry Christmas and a Happy New Year to everyone.
mo siya mahimong matte. And it would last long. I promise. Wah!